May kaimpadasen iti naimas ken sweet strawberry products ijay Mel Pasalubong Center. Ada iti special strawberry preserve, special strawberry jam, fresh strawberries, fresh strawberry salad. Ken adapay iti pure red wines, bugnay and cherry made in Bauco Mountain Province. Mel Pasalubong Center. Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Latrinidad, Benguet. Ijay lang last gate of Benguet State University. Mabalin pa'y nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Dad, may RoboCuff tayo. Nak, mag-RoboCuff syrup na. RoboCuff! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko. Ma, RoboCuff kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCuff kaagad. Sa ubong may plema, RoboCuff. Matigas na ubo, RoboCuff. Ubong may allergy, RoboCuff. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCuff na. Sa RoboCuff, talo ang ubo. RoboCuff. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCuff ka agad. Arrest the cough with RoboCuff. Mura at masarap na kainan bang hanap nyo? Yayain ang barkada at tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Siguradong busog kayo sa mga masasarap na putahe dito. Swak sa bulsa at papatok sa mga panlasa nyo. Meron silang kiniing pesto, pork Mongolian, pork chop, chicken teriyaki, congee at tikman nyo din ang kanilang special pansit batil patong. Kanyao Cafe and Restaurant. Meron din silang iba't ibang klase ng wines tulad ng bugnay wine, mango wine, dragon fruit wine at marami pang iba. Pasya lang sila sa number 120 El de Luzon Building, San Roque, Baguio City. Malapit lamang sila sa Lourdes Grotto. Kanyao Cafe and Restaurant. Pwedeng dine-in, take-out at delivery. Para sa inyong deliveries, text o tawagan 0929-224-5160. Bisitahin din ang kanilang Facebook page. Ano pang hinihintay nyo? Tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Naimas, nalaka, ken nalinis. Kanyao Cafe and Restaurant. Nalaka, nga magatang ba ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampasexy at pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Gusto mo bang mag-grocery at mamalengke na walang hassle at stress? Sagot namin yan! Iyaradi mo na yan. Iyaradi. All your needs in one place. Napakadali! I-download lang sa Google Play at App Store. Pagkatapos niyan, pwede mo nang simulan ang kakaibang online shopping experience. Meron silang iba't ibang klase ng serbisyo. Laundry, water delivery, medical supplies, transient house, carpentry, plumbing, electrical works, at iba pa. Eto pa! Kung naghahanap ka naman ng masasakyan, meron din silang Bring Me Home drivers at angkas. Para sa inyong katanungan, i-text o tawagan si Mr. June Lardizabal sa 0945-453-9057 at 0968-413-8687. So ano pang hinihintay nyo? Huwag nang magpauli, i-download na ang Yaradi, ang trending online app. Yaradi,
Ang online grocery at palengke diretso sa bahay nyo. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Yan, Kakailans, maraming salamat po sa lagi niyong pagsuporta naman sa ating programa. Pero eto muna, iba muna ako, Miss Jen. Yung ating panahon ngayon, kung napansin mo, pabago-bago yan. Iniisip ko lang, ano bang sikreto ni Kapitan Peter Wasing? Bakit sobrang aktibo ka? Madali lang yung ating sekreto naman yan, ano? Katulad ng ating Pau de Arco Herbal Capsule. Iyan yung lagi nating iniinom naman para at least mapanatili natin yung ating magandang kalusugan. Ito ang inyong kapitan ng bayan, Peter Umau-Awang Wasing. And this is Miss Jaline F., your real estate consultant na nagsasabing Sa Pau de Arco Herbal Capsule, kalusugan mo ay garantisado. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang ating oras alas 10:50 na. Good morning, Naimbag Ngagsafa. Gawi-gawi sa Wakgat, Agyo-Agyod. Maptang dyan nagsapa sa Sikiti Chunamin. At ito po muli yung Karamet Karadyo para sa ating Usapang Legal, edisyon ng Usapang Kongreso sa Usapang Legal ngayong Sabado. At siyempre, kasama ko ang ating butihing congressman, ang ating masipag at nataraking congressman, Lone District of Baguio City, Congressman Mark Gu. Good morning, sir. Ay magandang umaga, Kap Peter, at sa ating pong mga tagapakinig at tagapanood. Magandang umaga po sa inyo lahat. Yon, at una sa lahat, sir, kumusta na kayo? Okay naman. At kahapon medyo busy tayo. We have some visitors from Manila. Yung dating speaker ng aming Kongreso, House of Representatives, at iba pang mga congressmen ay dumating dito sa Baguio para ilunsad yung kanilang programang 10,000 pag-asa. At yun, meron tayong mga na-identify at in-identify na city na may na 100 mga kababayan natin na tumanggap ng ayuda mula sa ating dating speaker ng House of Representatives, si Congressman Alan Peter Cayetano at ng kanyang kabiyak, si Congresswoman Lani Cayetano. Okay. So, para sa mga katanungan ng ating mga viewers, ng ating mga listeners, sir, i-text po lamang yan sa 0999-3070-649 at doon sa mga viewers naman natin, comment lamang po sa ating page dito sa RNG page at sa mga ibang pages pa kung saan ito namang ating usapang kongreso nakashare. May nagtanong dito, wala po ba kayo sa radio? Sabi niya, nasa radio kami, sa napapakinggan doon. Yes. Napapanood sa RNG. So, dalawa yan. Dalawa, parang nasa TV tayo, sa Facebook, Nasa radyo. at saka sa radyo. Hindi natin, of course, makakalimutan yung Z-Radio natin. Di ba? Naman. At ito rin, magandang exposure din ito sa ating mga kababayan, itong pag-appear natin dito sa RNG. Yun. Kaya nagpapasalamat tayo sa RNG na kasama tayo dito sa kanilang programa. At of course, nandun din ang C-Radio. Mas malawak ngayon yung ating nararating congressman, so mas may papabot natin sa ating mga kababayan naman kung ano yung mga ginagawa nating mga programa, ang mga ginagawa na, lalo na yung mga ginagawa ninyong bill, sir. Yes, Ayun. oo. Sir, pag-usapan natin, kumusta na yung ating charter change naman? Yeah, well, yung charter change ng City of Baguio, hindi yung charter change sa national government, no? Yung ating Philippine Constitution, yung 1987 Constitution. Ito, Baguio. Baguio lang ito, no? Pero just for the information of everybody, yung 1987 Constitution natin, meron kaming ipinasang bill. Ito yung tag namin dito, joint resolution of both houses. Okay. Ang House at saka yung Senate na amendaan ang economic provisions ng ating saligang batas. At labang isang
provision, economic provisions ang ating inapruba sa joint House resolution ng Senate at saka ng House of Representatives. But these are purely economic provisions. Ang linagay lang, 5 words lang eh. Yung provision na limbawa sa ownership ng mga lupa, yung pagbibigay daan para magkaroon ng ownership din yung mga foreigners sa mga media outfit, no? Ang nakalagay lang doon, unless otherwise provided by law. Okay. Yun lang ang provision na yan. At the end of every provision, economic provision ng ating saligang batas, yung Articles 12, 14, and 16, nakalagay doon, 11 nga ang provisions nito, nakalagay unless otherwise provided by law. So, ang ibig sabihin yan, ipaparatify natin itong provisional change na ito, at kung ito'y na-approve, hindi ibig sabihin nagbago na yung economic provision. Dito ay depende sa susunod na Kongreso kung meron silang ipapanukalang batas para ma-increase, halimbawa, yung allowed na ownership ng mga lupa ng mga foreigners o kaya yung pagmimay-ari ng mga media outfit sa buong bansa. So yun. Ang inapprove namin to sa House of Representatives at ito ngayon ay nasa Senado. No? So yun ang charter change as far as the Constitution is concerned. Ngayon dito naman sa ating panukalang batas, ito yung House Bill 8882 revising the city charter of Baguio City. Ang ating charter kasi ay ginawa ito nung pang 1907 nandun sa administrative code ng ating bansa. Ngayon, can you imagine, it's more than 100 years and we never amended or changed our charter, so tayo ay nagpanukala na i-revise natin ang ating city charter. Nung nakaraang 15th Congress, ito ay pinanukala rin na baguhin ang charter ng City of Baguio at ito nga ay na-approve in both houses, the Senate and the House of Representatives. Pero nung itong batas na ito ay pumunta sa opisina ng Presidente, at the time si President Pinoy, ang Pangulo, ibinito niya itong na-approve na bill na ito of both houses. At dalawa ang pinaka-importanting provision kung bakit niya ibinito. Ano yun, sir? Una, ang ano dito, ayon sa kanya, dun sa na-approve na batas ng 15th Congress, nakalagay doon, sino ang magbibigay o sinong may kapangyarihan pagbigay o pag-award ng mga lupa dito sa lungsod ng Baguio. Ang nakalagay doon sa kanyang veto message na ipinadala to both houses ay sinasabi niya na hindi maliwanag whether it is the city government of Baguio or the DNR. O ngayon, dahil hindi maliwanag, it might usurp the current function of the Department of Environment and Natural Resources. So yun ang kinorek natin. Linagay natin very clearly sa ating proposed na revision ng charter ng City of Baguio, ang may kapangyarihan dito ay ang Department of Environment and Natural Resources, which is actually an existing provisions of law right now. Yung pangalawa naman ay tungkol sa Camp John Hay. Ito ay binito ng Pangulo kasi gusto niya maliwanag na ang jurisdiction na dapat exercise ay ang BCDA at saka yung John Hay Management Corporation ang mag-exercise ng jurisdiction over the declared property of BCDA under the BCDA Act of 1997. No? So yun, liniwanag natin dito sa ating panukalang batas at ito ay napagkarya naman namin itong nakaraang mga pagpupulong na yun ang susundin. No? Of course, marami pa tayong mga ginawang provision
sa bagong charter na ipinanukala natin under House Bill 8882. Pero yung nabanggit nyo, sir, yan yung dahilan kung bakit binito ni Binito Pinoy. ng ating Pangulo. Okay, sige. So, yun ang dalawang importanteng probisyon, no? Ngayon, dito naman sa panukala natin, we considered yung mga inputs ng City Government of Baguio Okay. through the Office of the Mayor at saka yung City Council plus the other stakeholders, ang DNR, ang NCIP, ang BCDA at ang John Hay Management Corporation, no? Okay. So, nagkaroon ng discussion ito at ito nga ay na-approve sa House of Representatives on third and final reading at napunta ito sa Senado. Ngayon, nung ito ay nasa Senado na, si Senator Francis Tolentino, who is the chairman of the Committee on Local Government sa Senado, ay nagtawag siya ng hearing at isa tayo sa resource persons considering the fact na tayo ang sponsor ng bill na ito, no? At just for the information also, si Senator Amy Marcos ay nag-file ng similar bill which is basically an adoption of our proposed bill under House Bill 8882, no? Ngayon, Parehas yan, sir, parehas. Parehas yan. Ngayon, nagkaroon ng first hearing online at because of the discussion that we had dun sa Committee on Local Government, nag-decide na magkaroon ng technical working group to address some of the specific provisions. But in principle, during the first meeting of the Committee on Local Government, na-approve ito. So, nag-call ng technical working group meeting at pumunta nga dito si Senator Francis Tolentino. Nagkaroon kami ng 3 weeks ago ng technical working group meeting sa Baguio Country Club. Bakit, sir, si Senator Tolentino? Siya kasi ang chairman ng Committee on Local Government Okay. ng Senado. O, kasi itong bill natin na approve na sa House, pupunta pa sa Senado ito, kaya ganon. Nung tayo ay nag-meeting sa Baguio Country Club, nandun ang ating mayor at yung kanyang mga staff, yung mga ibang councilors, si Councilors Bumogaw and Popo Kusalan, nandun yung NCIP, si Commissioner Gary Kayat, nandun siya ng NCIP, yung DNR nandun din, si Senator Bato was also there online. Okay. Okay? Then we approved several items na naka-specify doon sa specific provisions ng ating panukalang batas. However, there were several 2 or 3 provisions na gusto pang talakayin sa susunod na technical working group meeting. Kaya last Tuesday, nagkaroon uli kami ng technical working group meeting at nandun tayo, yung mga representatives from the Office of the Mayor at ang NCIP nandun, no? At saka yung DNR at saka yung BCDA and Camp Janay Management Corporation. And in principle, lahat ng mga susog na binanggit nila at saka yung sa atin ay na-incorporate dun sa final version except for some items na ang magde-decide na will be the Committee on Local Government ng Senado. Okay. Ano ba yung mga specific na linagay natin dyan? Alimbawa, yung mga, lalo na dito sa Baguio, merong mga ancestral lands dito. Yung mga ancestral claims. Yes, oo. Okay. Ngayon, para masiguro natin na maprotektahan ang ating mga kababayan, very clear doon sa ating provision doon, sinabi natin dito that ito ngang IPRA law o itong Indigenous Peoples Rights Act of 1997 will govern yung mga ancestral lands in the city of Baguio. So nakalagay doon na kung ano yung Apralo natin, we will follow. We'll follow. Yun ang nandun sa batas eh. Batas na kasi yan, existing law na yan eh. Ngayon, under the same section, paragraph 2 nung ating panukalang batas na yan, sinasabi natin dito, if the courts or any other body that have been handling these cases, na kasi merong mga pending cases ito, na hindi pa na-decide with finality, tuloy-tuloy
yung resolution yan by the appropriate courts, no? However, if the courts and other administrative body, kung na-decide nila with finality, hindi na pwedeng buksan yung mga claims na yan. Kung na-decide na with finality, anong ibig sabihin niyan? Pag sinabi mong finality, dapat yung Korte Suprema ang magde-decide niyan, no? So, yun. Pangalawa, maliwanag doon, although doon sa provision na ang magde-decide ay ang DNR in terms of the disposition of public lands in the city of Baguio, the proceeds of the sales of these lands will accrue to the city government of Baguio. So, maliwanag doon sa bill natin, nakapaloob yun. At ito'y inadapt nung technical working group, no? Itong specific na provision na ito. Okay. So, yung other issues, na-resolve na yung mga yan. Of course, mayroong mga changes doon sa mga salary grade level ng ating mga consular. At the same time, isang na-incorporate dyan yung mga other members of the city council. No? Kasi dito sa charter, dinidefine natin sino pinakamataas na head ng ating syudad, yung mayor, vice mayor, yung mga councilors. Ang councilors natin, 12, plus yung representative ng liga, no? At yung pangalawa, yung representative ng mga kabataan barangay. Plus one member coming from the indigenous peoples in the area. In the city of Baguio. So, yun, wala pa yun kasi merong question nga ngayon kung sino, no? Ngayon, but we provided in the revised charter that there should be a representative from the indigenous people. So, merong upo na IP sa City Council? Yung mandatory representative, no? So, yun ang nalagay doon. Para masiguro natin na there will be one that will represent yung ating mga IP dito sa lungsod ng Baguio. Okay. Although marami tayong mga councilors who are already IPs, di ba? But ito, specifically, yung mga IP na taga Baguio. No? Kasi marami tayong IPs Pero dito, specifically, the City Council of Baguio have stated na kailangan IP of Baguio City. Yun, so ibig sabihin, pag nagkaroon ng ganong representative, yung IP natin, ang tututukan lang niya ay yung sa mga IP. Hindi, pwede siyang mag-pass ng ibang measure. Kamukha sa ating kongreso, marami tayong mga party list representative doon. They do not, of course, ang main focus nila dapat yung kanilang represent na party. But they can come out with measures, ordinances that will affect the entire city of Baguio. Okay. Sir, mapunta lang ako sa ancestral claim, ano? Nabanggit nyo kanina na kung ano yung IPRA law, yun ay masusunod dahil meron ng batas na IPRA law. Yes. Nandun sila, Councilor Bumugaw, Councilor Cosalan. Wala ba silang na-comment tungkol dito? Well, as far as that provision is concerned, okay naman sila doon Okay sila doon. Okay. Ngayon, ang sinasabi nila, yung ito nga ang John Hay, under the BCDA law, I think it's Republic Act, I think 9227, which was promulgated in 1997. Kasali yata dito yung mga 13 na barangay. Yes, yung issue ng 13 barangays, sabi namin, it should be discussed dito. We will have another meeting with BCDA at saka ng John Hay Management Corporation with the 13 barangays. No, it should not hamper the passage of this particular revision of the charter of the city of Baguio. Akala ko, sir, pwede nating ilagay doon sa... Malaki kasing issue yan Okay. Kasi yung 13 barangays na yan, wala namang kasing agreement in writing na dapat yon. Pero ang nakalagay lang doon, these are the conditions set forth by the city council then for John Hay to be privatized. So, ibig sabihin yan, itong 13 barangays na to, kung ano yung IPRA law, yun yung... susundin. Kasi, alam mo, maraming issues yan na 13 barangays Okay. Let me articulate that. Kasi yung mga lote within Camp John Hay, ang total niyan daw is about 6
million square meters, about 650 plus Okay. hectares. A part of the 650 hectares ay mga mga titled properties under BCDA. Okay. Okay. Meron namang iba dyan titled under titled by NCIP, which are being questioned in court. No? Yung iba naman mga public lands within Janhay, but there is a proclamation declared by then the president of the country, no, putting all of this under BCDA. So yun ang ngayon. Ngayon, ang agreement natin doon, whatever is the decision of the court, once it is decided with finality, irerespetuhin ng Janhay Management Corporation at saka ng BCDA. So yun, na-resolve kami doon. Okay. Kasi with finality yan, dapat sundin natin. Sir, paano naman daw yung mga mineral lands natin? Well, yung mineral lands, iwalay natin yan. Kasi ako, nag-file ako ng bill actually, yung declaring Baguio as a free mining zone, no? Okay. Ngayon, part of the bill that I propose, yung dalawang proclamations of mineral areas in the city of Baguio should be repealed, no? Ngayon, binwrote out ni Councilor Bumugaw. Okay. I'm sure baka siyang nag-text niya. Siya. Ngayon, ang pinag-usapan namin doon, we will discuss that and come out with a separate measure to address yung de-establishment ng mga ibang areas dito from mineral reserve areas to alienable and disposable lands. So, pwede yun? Pwede, separate yun. It will be a separate bill that we will file. Okay. So, gagawa kayo ng bill, Congressman, na yung mga barangays na kung saan nandun sa mga mineral lands natin, pwede na nilang Pwede nang i-dispose sa mga tao yan. Pero kailangan okay. ma-declare muna na hindi na sila mineral areas. No? Okay. Ngayon, bakit ganun yan? Kasi merong, nung panahon ni Carlos P. Garcia, nag-issue siya ng dalawang proclamation, no, establishing itong mineral areas in some of the barangays here. Kamukha ng Luknab, andyan ng merong parte sa Luwakan, no, and other areas in Baguio. Okay. Yung isa, o both of the proclamations require approval from Congress. Okay. But I understand from Councilor Bumagaw, yung isang proclamation was confirmed by Congress. No, but the other one has not been confirmed yet. Okay, so ang ibig sabihin niyan, walang bisa yung unang proclamation. So you don't need to de-establish if there was no confirmation from the House and the Senate. Kasi na-proclaim yan, 1950s pa panahon pa ni Garcia. Oo. Ngayon, yung isa na lang. And that's what we are going to work with Councilor Bumagaw. So, iba ito, ano? Bago ko dumating dito, nag-text siya sa akin tungkol dyan. No? Okay. So, sabi ko, we will work it out and we'll come out with a separate bill para ma-address natin yan. Okay. So, Congressman, yung charter change natin, nasa Senado na. Nasa Senado na. After this technical working group meeting, consolidate nila ang lahat ng inputs, then si Senator Francis Tolentino will present the revised or the so-called substitute bill dun sa plenary ng Senado. Once this is approved in the in the plenary of the Senate, ma-approve ito on second reading, then third reading. Ngayon, kung iba yung lumitaw sa third reading ng Senado, dun sa bill natin, magkakaroon kami ng bicameral conference committee meeting para ma-address yung difference between our bill and that of the Senate. Okay. Nakita nyo ba, sir, yung kay Senator Amy? Kung Yes. Basically, the same. But there are some other items, but we have already addressed that. Ngayon, kung sakaling wala na magiging sagabal dito, so, ibig sabihin nito, itong taon na to, ma-approve na itong ating Yes, baka next year, ma-implementa natin yan. Okay. Ngayon, isang issue dyan, yung issue natin sa tuba.
Kasi ang Tuba Ano yung kasi Tuba? meron tayong territorial dispute with Tuba. Oh, okay. Meron kasing areas na inoccupy ng Tuba, meron namang areas na Tuba inoccupy ng Baguio. So ngayon, there is an ongoing, or there was an ongoing negotiation even before, but Okay. it never succeeded. So dun sa pinanukalang batas natin, para masiguro natin na hindi maapektuhan itong charter natin, nakalagay doon, the existing territorial jurisdiction occupied by the city of Baguio will remain without prejudice to the resolution ng existing dispute between Tuba and the city of Baguio. And once there is an agreement between the two, that will form part of the territorial jurisdiction of the city of Baguio. Okay. So pagka na-approve na itong bill na ito, Congressman, ano ba yung mga iba pang benepisyo nito para sa ating mga taga-Baguio? Unang-una, in-strengthen natin ang city government. Inilagay natin doon that there are going to be other councils, other offices that can be established by the city government of Baguio. Oh. For example, linagay natin doon yung smart city na, but ang tawag natin dyan yung smart council. So Okay. the mayor can organize a city smart council that will support the current program of the city. Nandyan din yung tourism council. Okay. No? So, nilagay na natin dyan because this is one of the suggestions of the city government of Baguio. So may smart, ano ka nyo, sir? Smart council. Smart council. Tourism council. Tourism council. At iba pang mga councils na recommend ng city government to be included in the bill. Para anumang programa ng ating syudad suportahan. Aligned with this can be organized by the city because the charter specifically empowers the government of the city of Baguio to organize these councils. Okay. So, mag-apply ako sa Smart Council. Unless you are using Globe. No, I'm just joking. Yung Smart Smart Council nito, yung current program to put up, yung let's say we computerize yung buong system natin sa buong Baguio. Yun ang magiging responsibility ng Smart Council. Regarding naman dito sa ating mga barangays, kasi ang dami nating barangay. Yun, nabanggit din yun. Nabanggit ba yun? Nabanggit. Actually, during the discussion, yung first meeting namin with the Senate, binanggit ni Mayor yan na ito nga, kung pwedeng isama na itong consolidation or merging ng mga barangays. But this is still an issue within the city government to how many ang magiging final number ng mga barangays. Kasi we have 128 barangays, but there are different versions. Gagawin ba nating 42? 30 plus? So hindi pa nare-resolve yan. And when this was brought up in the committee meeting, I mentioned and I suggested to the mayor na pwedeng i-separate na lang natin yan. We can either pwede naman under the local government code, pwedeng gumawa ng ordinansa ang city to merge these small barangays in the city of Baguio. Halimbawa yung barangay dyan sa Palengke, isa na lang. Isa na lang. Kaya patama yung Session Road, yung Mabini, and it's mga small barangays. Harrison. To meet the requirement of the local government code, which is 5,000. Kasi yung mga barangay natin dito, ilang barangay lang yung nakakamits doon sa Minimum requirement na 5,000 ang mga populasyon. Mukhang Irisan lang at Irisan. Marami. Camp 7. Asin. Yan. Mukhang sila lang yung... Gibraltar, more than 5,000 din yan. Mukhang sila lang yung pwedeng ma-retain. Marami din, pero marami din ang less than 5,000 ang populasyon. So, yun ang Then, I mentioned that para mabilis ang approval nito, gawin na lang yan as a separate either an ordinance or a bill. And I suggested na gawin na lang ordinansa mas mabilis. Kesa sa batas kasi pupunta sa House, tapos approve dito, pupunta sa Senado,
And ang worry nila is the budget for the conduct of the plebiscite once the bill or ordinance is approved. Oh. And I said we will work out with the COMELEC to ensure that the funding will come from the national government. Sa national na manggagaling. Pagka nagkaroon ng merging. Yes. Okay, sige. Hindi ba ito hindi na kinakailangan ng plebiscito ito? Dahil Kailangan ng Kailangan plebiscito. ba? Pag nag-merge ka ng barangays, kailangan. Violation naman yung sa ngayong barangay natin kulang Bakit kinakailangan mag-plebiscite? Hindi, para yung 128 yan, kailangan pa-approve natin sa kanila. Gusto ba ninyo itong consolidation ng barangays? Okay. Oo, okay ba sa inyo ito na ang barangay ninyo mapasama dun sa isang barangay? So, plebisito, itatanong natin kung Pabor sila sa merging. sila sa merging o hindi. Tapos nakalagay ano yung merging na yan. Let's say yung barangays Quirino Hill. Quirino Hill, Isa na imbes lang. na ilan yan? 4 yan. Isa na lang. Quirino Hill, lower, middle, upper, tapos yung gano'n. Quezon Isa Hill. na lang. Quezon Hill. Pwedeng isa na lang. Aurora Hill. Tapos kailangan aproban din nila yung pangalan. Kung ano yung remaining, anong pangalan ng matitira. Diba? Mukhang magtatagal pala to. Kaya nga, sabi ko, pag pinag-usapan natin to dito sa bill na ito, revision ng charter, matagal ito. At pwede naman natin gawin ito outside. And they Okay. agreed with my suggestion. Okay, at batiin muna natin, Congressman. Nanonood naman sa ating isang nataraki na kapitan ng ating syudad ng Baguio, Kapitan Ronaldo Garcia. Sabi niya, magandang umaga Kap at sa ating masipag at mabait na congressman, ingat po kayo lagi, sabi ni Kapitan Sa Garcia. BGH, Sa BGH, yes, Kap Rolly, magandang umaga sa iyo. Oo. Thank you for watching and listening dito sa programa ng ating kaibigan Kap Peter Wasing. At inulit po natin yung ating text line para sa inyong mga katanungan naman sa ating butihing congressman, 0999-3070-649. At sa ating mga viewers naman, comment lamang po sa ating comment section at sasagutin po yan ng ating butihing congressman Marco. At binabati rin natin Manang Cora Pasalo watching. Maraming salamat Manang Cora. Sir, may mga text dito. Okay na ba tayo? Yeah, okay na. Siguro yung ibang bills natin, mamaya na natin, talakayan. No? Okay. Sige. Galing kay 85 naman, good day Sir Ka, Peter and Congressman Mark. I would like to use this program to thank Congressman Eric Yap sa 120,000 na tulong niya sa anak ko at sa lahat ng staff ni Congressman na lagi nakasubaybay sa programang ito. Maraming salamat po. Galing kay Mrs. Olivia Ngasayo. Okay, siguro sa La Trinidad si... Oo, sa Benguet ito. Kaya ako tinatanong kanina, offer natin, kung baka kayo yung nag-refer. Well, nabanggit natin na na maraming taga Benguet and suggested na yung merong concern sa Benguet, we'll have to see him. So ibig Open sabihin- naman siya. So, Ngayon, ibig pag sabihin, dito okay naman lang. yan, dito sa Baguio General Hospital, pwede nating i-accept yan at tawagan natin siya para mag-coordinate kami para paano matulungan yung ating mga kababayan na nandyan sa Benguet. Pero kung may lalapit sa inyo, naka-confine sa Baguio Gen, pero taga Benguet, okay lang na lumapit sa inyo, sir? Yes, okay lang yan. Oo. At tutulungan natin and kung kulang yung medical assistance na pinoprovide sa atin ng DOH, hingi tayo ng tulong kay Congressman Eric Yap. Okay. Galing kay 99, good morning, Kap. Ibagaman kini Congressman. Nodule Certificate of File Action, kat masapol nga i-endorsaran ti Kapitan, wenno diretso ti Korte dahito yung Certificate of File Action. Ano kayang kaso yan? Barangay kuwan ito. Kailangan, di ba? Pag mayroong conflict between two individuals in the barangay, they go to the barangay. Yes. Normally, merong lupong tagapayapa dyan eh. Yes, sir. Ang nag-handle niyan. Then whatever the decision, it will be brought up to the barangay captain at ang barangay captain ang mag-i-issue. Oo. At yung Ngayon, kung hindi ma-resolve yan, then it goes to sa korte na. higher court. Oo. Ang ginagawa natin noon na Congressman during our time naman, kapag hindi natin na-resolve sa barangay level, nag-i-issue tayo ng certification to file action para yun yung gagamitin ng complainant para mag-file ng case sa korte. Yes, tama yun. Oo.
At galing naman kay 88, good morning Kap, Congressman Adaba ti ayuda ti LTFRB para digito'y drivers. May ayuda ba ang LTFRB daw para sa mga drivers natin? I'm not sure hindi kasi nagbibigay ng ayuda yung Land Transportation and Regulatory and Franchising Regulatory Board. Hindi sila. Ang nagbibigay ng ayuda is basically itong DSWD. Okay. O kaya yung mga na-identified na area kagaya ng DOLE. But they have a different form of ayuda. Like yung DOLE, yung TUPAD at saka yung AKAP na tinutulong ng itong DOLE. No. Pero Sir Mark, etong bayanihan to, tapos na ba to? Well, yung bayanihan to, nag-expire na itong bayanihan to last June 30. Oo, hindi na itong pwedeng... June 30 lang? Yeah, kasi in-extend namin yan. Okay. It should have ended in December of 2020. But we passed a bill and it was approved into law na extend ito up to June 30, 2021. So any amount after June 30, 2021 na hindi nagamit ay babalik ito sa National Treasury. So Hindi pwedeng gamitin yan. So magmula July, wala nang mga ayuda katulad ng mga... Wala na kung napapaloob yun under itong ano natin, itong Bayanihan 2. There is a Bayanihan 3 that has been approved dun sa House of Representatives. Nasa Senado na ito. I do not know the action now of the Senate on this Ayuda 3. Or this so-called Bayanihan 3. Okay. At galing naman ito kay 95, good day. Ang nakakatakot po dyan sa pagbago ng economic provisions ng ating Constitution po ay yung salitang or else otherwise provided by law. Ang tanong ko po ay sino po ang gumagawa ng batas? Baka after a month po ay may mag-file ba ng batas para mabago na ang lahat? Baka pwedeng tanggalin ang salitang or else otherwise provided by law. Well, yung unless otherwise provided by law. Ano ibig sabihin nun, sir? Kasi halimbawa, ang mga kumpanya ngayon, ang ownership nila is 60-40. 60% foreign, local and 40% foreign. Okay. Ngayon, nakalagay sa end dito, unless otherwise provided by law. Ang ibig sabihin yan, kung papalitan yung 60-40 na yan, pwedeng gawin yan kung merong panibagong batas na ipapasa ng Kongreso. Ngayon, bago naman ma-approve itong unless otherwise provided by law, dapat ma-approve din sa Senate the same provision, no? At ito ay babalik sa ating taong bayan kung papayag sila. Kasi under our Constitution, mabago ang ating saligang batas kung ito ay aproban ng taong bayan. So magkakaroon ng plebisito as to whether we agree or not on these changes in the economic provisions of our Constitution. So pag na-approve na sa Senate ito, itong 11 economic provisions under Articles 12, 14, and 16, okay, ito ay babalik sa taong bayan and we will ask the question as to whether they agree in this proposed amendment in the economic provisions of our Constitution, 1987 Constitution. Pag sinabi ng taong bayan, ayaw namin, wala na yon. Okay. We will keep the same provision of our Constitution. So, yun pala yung ibig niyang sabihin. Yes. So, lahat ng mga batas na ginagawa, lahat ng mga bill na ginagawa, merong ganito. Hindi, ito lang inamenda natin yung ating saligang batas. Okay. Kasi very specific, 60-40, yung ownership sa mga kumpanya sa lupa 100% Pilipino. Ngayon, pag sinabi mong unless otherwise provided by law, pwede mong gawing hindi na 100% ang ownership na Pilipino. Pag gumawa kami ng batas sa Kongreso, 70% halimbawa, 70-30, pwede rin. Pwede rin. Oo, pero ito, ang gagawa nito, pag na-ratify na natin yung proposed amendments, ay ang Kongreso, ang House of Representatives at ang Senate, at of course, and the President, kung nag-agree siya dito sa amendment na ito, ay sa proposed na gagawing batas. Yun.
Okay, at ang ating oras alas 11:28 para sa inyong mga katanungan sa ating puting Congressman Marco. Ang ating text line po 0999-3070649. At sa mga nanonood po naman, comment lamang po sa ating comment section. At bago sa ating pagpapatuloy, Congressman, gusto ko munang pasalamatan naman itong ating mga nahulog pa. Itong ating mga kapartners naman sa ating programa. Nandiyan ang ating BSBT College. So, ongoing ang enrollment para sa school year 2021-2022. At ito po yung kanilang mga program offering. Andiyan ang Bachelor of Science and Business Ad, Technical Vocational Teacher Education, Technology and Livelihood Education, Hospital Management, Tourism Management. Lahat po ito ay bachelor po courses. At andyan din ang baccalaureate programs. At andyan din ang senior high school track. At siyempre yung ating mga automotive at mga caregiving classes. At siyempre nandyan yung ating TESDA programs. Para sa nasa na ba ako? Okay, yung ating klase, ito ay mag-uumpisa naman next month, August yan. Pero doon sa mga mag-enroll ng automotive at caregiving classes, ang klase ay mag-i-start ngayong July. Wala lang nakalagay dito na specific date. At yung ating BSBT College, ito po naman ay matatagpuan dyan sa may Magsaysay Avenue. Malapit lang po ito sa Bell Church. At yung nabanggit ko kanina na TESDA program, ito po ay libre. So, magsadya po sa BSBT para malaman po ninyo kung ano itong mga offering ng ating mga TESDA program. And alam ko na alam ito ng ating puting congressman regarding naman dito sa mga scholarship program ng ating TESDA. Yes, sir. Yeah. At siyempre, nandyan din ang ating Kurirang Enterprises. Sale po nila. Mababa na yung kanilang mga presyo ngayon. Meron na malaking discount ang binibigay nila ngayon. May wholesale din sila. At para sa naghahanap ng mga blanket, mga bag, mga shoes, mga clothings, puntahan po ninyo ang ating Kurirang Merchandise dyan sa Banao. At sa mga naghahanap naman ng mga double deck, mga stainless sink, mga furnitures, mga cabinets, mga tables, mga blanket, pasyal lang po kayo dyan sa may branch nila, dyan sa may Nagilian Road. Okay, sir. Etong regarding nga pala dito sa TESDA na to, kayo ba yung nagkuha ng mga pondo ng mga TESDA? Kasama sa budget ng 2021 yan, tsaka 2020 actually. Okay. Yung mga ibang TESDA programs, kasi ayon sa ating pinanukala na yung mga lahat ng mga training programs na gagawin ng TESDA ay dapat libre sa ating mga kababayan under the Universal Access to Quality Tertiary Education. Okay. Kasama yan. So, ibig sabihin, pag TESDA courses, free? Yes, dapat yan, free. Sige, at ito naman galing kay 00, good morning, Kap and Congressman Go. Ask ko kung kasali po yung mga senior na age 74 years old sa ayudang 10,000. Anong araw ang registration? At yung 2,000. Maraming salamat po. Napuputol kayo sa ere. Sabi niya. Ano kaya yung 10,000? Meron panukalang batas. Meron panukalang batas sa House of Representatives na bigyan ng 10,000 ayuda ang bawat pamilya sa buong bansa. Pero hindi pa yon na-approve sa House of Representatives. Ang na-approve sa House of Representatives ay yung ayuda na 2,000 per individual. No, ito yung na-propose yan at ito ngayon ay nasa Senado na. Yung ayuda, yung Bayanihan 3 actually. Oo. So kung 5 ang pamilya mo, members ng family times 2,000, umabot din ng 10,000 yan. 'Di ba? But walang isang nakalagay sa ating provision doon sa bill na na-approve sa House. Bali 1,000 yung first month
na ibibigay at the next 3 months ay another 1,000. So, bali 2,000. Okay. Itong 2,000 na ito, bibigyan ang bawat individual. Okay. Pati na tayo, kasama tayo doon. Kasama tayo. Oo, tayo. Okay. Pero sabi ko nga, dapat hindi tayo kasama doon. Oo. Oo. So, mas siguro, mas ito ay nasa Senado na, and the Senate will deliberate on this as to whether they are amenable to the same provision that we have included in the approved Bayanihan 3 in the House of Representatives. So, kailan natin maasahan itong 2,000 sa lahat ng... Kailangan muna ma-deliberate ito sa Senate at kung aproban ng Senado ito, no? So, pagbalik namin sa July 26, ito yung resumption ng third regular session ng 18th Congress kung saan ang ating Pangulo ay magbibigay ng kanyang State of the Nation address. After that, I'm sure the Senate will discuss this already. Kailan yun, sir? July 26. July 26. Ito yung 6th and last SONA, State of the Nation address ng ating Pangulo. Okay. Because his term is also ending on June 30, 2022. Iba na yung magsusona sa susunod. July, the following year, iba na ang magsusona nun. Oo. And binabati rin natin si Rain Gayaw is watching. Maraming salamat, Rain. At galing naman ito kay 03. Good morning, Captain Congressman. Na-aksidente po ang kuya ko June 26. Nasa hospital po siya ngayon. Wala pa po silang statement na kinuha ng mga pulis. Nagbigay lang po yung nakabangga sa kanya. Pinapalabas po na kasalanan ng kuya ko. Ano po ang dapat gawin ng kuya ko para madepensahan niya ang sarili niya? Warak po ang tricycle ng kuya ko. Walang sugat ang nakabangga sa kanya na kotse at van ang nakabangga. Siguro hindi dito sa atin yan kasi tricycle eh. Wala naman tayong tricycle sa Baguio. But in any case, dapat pag mayroong aksidenteng ganyan, bago magiwalay yung na-aksidente at saka yung assume o alleged na nakabangga, dapat mayroong pulis na tumingin dyan muna para malaman kung sino ang may problema. Kasi kung pareho silang umalis, pag nag-report yung nauna nag-report yung isa, baka magiging disadvantageous dun sa isa. So kailangan bago alisin yung mga na-aksidenteng yan, dapat meron ng pulis. At doon pa lang malaman na nila kung sino, no, ang may kasalanan. Kasi magkakaroon ng investigasyon kagad yung pulis, magbibigay ng drawing, kukunin yung mga testimony ng mga witnesses doon pa lang. Kasi mahirap nga yun pag nag-iwalay sila, tapos yung isa nag-complain, yun ang disadvantage niyan. Ngayon, ang tanong ng ating nag-text, anong dapat niyang gawin? Siguro, ang dapat gawin dyan, ang suggestion ko, kung meron siyang pumunta sa public attorney's office, kausapin niya at ipaliwanag yung kanyang kasalukuyang sitwasyon at kung ano talaga nangyari at kung kailangan siyang magbigay ng statement sa pulis para madresan yung kanyang concern. Galing naman kay 203, good morning Sir Cap and Congressman. Galing kay Armelin. And kay 99, hello Cap, bagaman Congressman, tagtaray dito'y bukod ti Mayor. Baka ado ti matulungan na hangag kurap. Yung ating texter, taga bukod, baka daw pwedeng doon ka mag-mayor. Okay na tayo dito. Oo. Mahirap naman. Maraming magagaling dyan sa bukod, saka sa Benguet. Okay na tayo. Ayos na dito. Actually noon, tinatanong ako kung ba't hindi raw ako naging caretaker ng Benguet. Sabi ko, okay na itong Baguio. Mahirap yung maraming baka hindi nating maasikaso yung dapat asikasuhin Okay na po tayo dito at maraming po salamat sa tiwala. Pero i-repair na lang po natin yung concern natin sa ating governor dyan sa Benguet, di ba? Saka yung ating congressman dyan. Okay, at kay 718 naman, good morning Cap and Congressman. Ask ko man, paano makabail ng 20,000 para sa SS pensioner? Isa po ako ng PWD disability pensioner. Yung ECC po na civil sa news. Kasi po naka-sked ako maoperahan. Sana matulungan niyo po ako. Salamat po. God bless po.
Well, para maintindihan natin yung problema niya at kung saan siya ma-opera, pumunta na lang dun sa office natin para ma-repair natin kagad kung kailangan niya talaga yung operasyon dito sa ating mga hospital dito, gaya sa Baguio General Hospital. Hindi na niya intayin yung susunod na yung kanyang application sa itong ECC. Ito naman galing kay 341, good morning Congressman Marco. Yung ayuda raw ngayon sa mga driver na galing sa DOLE, meron nang nakatanggap. Pero bakit pa sekreto sa iba na magbabayad sila ng 750 pesos para ma-process ang papeles nila para makatanggap ng ayuda sa Western Union? Sana may paalam ito sa DOLE. Salamat po sa inyo. Well, I do not know. Hindi naman dapat magbayad ng 750. Ang laki naman ng anong yan. Para daw may process. Hindi, automatic yan eh. Yun nga ang siguro alamin natin sa DOLE kung magkano ang admin fee na dapat bayaran ng mga tatanggap. Pero 750 is too much. Masyado malaki. Masyado malaki yan. Kung meron man yan, konti lang yan. Mga 30, 50, 40 pesos lang. Hindi dapat malaki yan. Ang sinasuggest ko nga, bakit itong mga susunod na mga ayuda na bibigay ng DOLE through itong tupad, kung pwede, kamukha nung ginawa ng mga nakaraang buwan, ay diretsong binibigay sa tao instead of passing through Western Union. Pero kasi ang basiguro nila, yung, walang face-to-face contact. Yun siguro yung dahilan dyan. But I think 750 is too much. Yung texter natin, i-report siguro sa atin kung sino yon sa office natin para matulungan natin siya sa DOLE at maayos natin kung bakit ganun kalaki. Okay. Name at saka yung telephone number, i-text na lang sa iyo, Peter, dati forward sa amin. Okay. Kay 78 naman, good morning Kong at Kap. Tanong ko lang kung anong requirements pag bumababa ng La Union. Kami mga senior na. Kasi sa Burgos daw, pinababalik yung gustong bumaba. Requirements daw pagbaba sa La Union. Di ba meron tayong agreement sa La Union, yung bubble between Baguio and itong La Union. Ang kailangan lang dyan, yung kanilang nagpa-swab sila. At of course, negative yung resulta ng swab. I do not know if itong another municipality and La Union is requiring another meron silang other requirement, no? But when I was present during the ceremonial signing ng agreement between La Union at saka ang Baguio, ang isang pinaka-importanting provision lang yung magpa-swab sila bago bumaba. O kaya pagdating nila doon sila magpa-swab. Ganon din yung mga papanig dito sa lungsod ng Baguio, magpa-swab sila at either there o dito. No? Okay. Yeah. At tinatanong naman dito ni Summer, kumusta po ang 10,000 ni Congressman Peter Cayetano? Meron bang ganon? Well, yun nga, yung nagbigay sila kahapon, hindi lamang dito sa identified na individuals, ilan lang yun. This was done also in Dagupan, in La Union, plus dito sa lungsod ng Baguio. Okay. At ang ating oras alas 11:41 na para sa inyong mga katanungan naman sa ating puting congressman. Ang ating text line po 0999-3070-649. Tama ba? 0999-3070-649. Yan po. Okay. Oo. Okay. So, meron tayong just an update, Peter, ano? Meron Yes, tayong final na dalawang bills. Yung House Bills 9386 Okay. at saka yung 9387. Ano ba ito? Yung 9386 na House Bill, ito yung bill creating yung sports high school in the city of Baguio. Sports High School. National High School for the sports. No? Yung isa naman, 9387, creating the National High School for the Arts. So, ito, gusto nating magkaroon ng specialized school for sports at saka yung specialized school na ito high school ito for the arts. Kasi marami tayong mga talento dito sa lungsod ng Baguio at saka nearby municipalities.
at gusto nating lalong gumaling itong ating mga anak nito pag sila ay bata pa lang. So it starts in high school itong ating training dito. Na-approve ito sa Committee on Basic Education last Thursday, yung sports together with the Committee on Sports and Development, no? Sports and sports Committee on Sports. At the same time, yung isa naman na-approve 2 weeks ago. Kaya in-encourage natin, once these bills are approved into law, magkakaroon tayo ng eskwela dito na ang focus, although meron ding curriculum in pursuance to yung K-12 program, pero ang specialization nito will be sa sports, yung isa naman sa arts, no? Sa sports ngayon, this will be in partnership ng DepEd with the Philippine Sports Commission. Ito namang for the arts, this will be in partnership with the NCCAA, ito yung National Commission for Culture and Arts, at saka yung CCP, Cultural Center of the Philippines. So kung ikaw ay may inclination sa musika, sa painting, or any other related arts, dito ka mag-enroll sa high school. No? Yung namang sa sports, kung ang expertise mo, yung inclination mo is in sports, dun sa high school for the sports, no? So ito yung dalawang bills na na-approve ng Committee on Basic Education last Thursday at saka 2 weeks ago ng Committee on Basic Education. So approve na ito, sir? Approve na ito sa committee. Then pupunta na sa Committee on Appropriation to. And hopefully before we adjourn itong 18th Congress, ma-approve ito bilang bills para sa ating mga kababayan. Tinitingnan natin dito na yung facilities ng teachers camp ay magagamit natin ito sa sports high school na itatayo natin. Yun namang Dominican Hill na hotel doon ay pwedeng magamit para sa ating National High School for the Arts. Yon, magandang balita yan, sir. Yes, oo, ito yun. Yung mga magaling kumanta, yun. mga magaling mag-paint, magaling mag-drawing, sa arts yan lahat yan. No? Dito sila? Dito sila, oo. High school pa lang, grade 7 hanggang grade 12. At yung mga gamit dyan, ipro-provide ng school? Ito, part ng public elementary education ito, no, libre ito. Oo, libre ito. Ito naman, Congressman, galing kay 47. Mga sir, yung sa scholarship po ni Congressman Go, para sa incoming college, paano po ang pag-process? Thank you po. God bless po. This incoming year, wala kaming tulong-dunong program. Bakit, sir? Well, yung budget hindi na-include ng ating gobyerno, no? But we can help them through our IX. Ito yung assistance for people in crisis na sinasabi. Assistance IX ang tawag diyan, assistance for individuals in crisis. So pwede nating matulungan yan. Pero walang kamukha nung previous years. Ang importante lang dito, yung mga nag-a-avail na ng Student Financial Program, tuloy-tuloy yan. So hanggang makatapos silang mag-aral. Hindi na tumatanggap ng bago, pero yung mga datihan, tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy. Yes. Yung mga bago naman, we can help them through itong tinatawag nating individual that need assistance dito. Pwede nating yan isama doon sa mga tutulungan natin na makakuha ng ayuda mula sa DSWD for their education. Okay. Kay 36 naman, sir, tanong ko lang po, kung akyat ng Baguio galing Cavite, ano po ang kailangan? Pagdating mo dito, mag-triads ka. At the same time, magpa-swab ka. I think antigen lang ang kailangan dyan. At saka mag-register ka sa kung bisita ka, tourist ka, Bisita Baguio. Bisita Baguio, yung program ng ating local government. Okay. Kay 78,
Good morning, Congressman. Gusto ko rin sanang magpa-opera ng prostate. Isa akong senior. Pwede bang humingi ng tulong? Kasi wala naman akong income. Well, kung taga Baguio yung natin, pwede silang pumunta doon sa opisina natin. Dalhin niya yung medical abstract kung meron na siya at saka yung suggested medical action that will be taken kung kailangan ma-opera siya because of prostate. Yun, I hope nagpakonsulta na siya sa ating mga doktor dyan sa Baguio General Hospital. Matutulungan natin siya basta pumunta doon sa office natin. Okay. Kay 4-0 naman, good morning, Captain Congressman. Baka mabalin nga pa sponsor Jenateng for community pantry. Papa-sponsor daw nila yung gulay para sa kanilang community pantry. Meron tayong other programs na hindi sa community pantry. Meron lang tayong tinutulungan na humingi sa atin para sa kanilang community pantry. Ang community pantry, we can probably ask some help from our community members na merong kaya. No? Okay. Meron tayong tinulungan dyan. Nagbigay tayo mga itlog. Itlog. Oh, at saka iba, bigas. No? So, tingnan natin kung paano natin siya matutulungan kung meron silang, saan kayang barangay? Walang binanggit, sir. Okay, sige. Baka may follow-up na yan. Ayan. Galing naman ito kay 537. Good morning po sa inyo. Paano po ba ang proper disposal ng barangay materials? Kasi na-dismantle yung covered court namin para bigyang space yung 4-story building na project ni Mayor. Kaso ang mga bumili ng materials ay halos mga kagawad. Walang notice of bidding na ginawa. Salamat po mga sir. Well, siguro, pag-usapan sa barangay yan. Oo. Silang mag-uusap dyan kung paano nila dinispose yan. Ano kayang barangay yan? Siguradong may may procedure kung paano. Yes, meron silang dapat procedure dyan. Mga na yan, mga scrap siguro. I do not know kung ano yung procedure nila sa bawat barangay. Galing naman ito kay 99, ayan na ti office ni Congressman, mapanak dumawat itulong, ag maintenance anak, ada sakit na, di bali ta ada kabsat kong agyan ti Baguio, iso ti mangibutos kanya na, taga... Diyan sa City Hall ng Baguio? Hingi daw siya ng tulong sa inyo dito sa Baguio at huwag daw kayo mag-alala dahil iboboto raw kayo nung kanyang kahit anak. Kahit na hindi siya taga Baguio. Yung nangailangan ng tulong na taga Baguio ay pumunta lang doon sa office natin sa City Hall. Okay. Second floor. Kay 4-0 naman ka, padamag man no, dati sumarunong nga livelihood nga ayuda. Meron daw pa bang susunod na livelihood na ayuda? Titingnan natin, as of now, wala pang nakaprogram na ayuda for livelihood. We have done that several months ago at yung mga kababayan natin na bigyan ng ayuda for their livelihood programs. But as of today, wala tayong programa for that, no? So we will inform them as we get approval as well as the budget for the conduct of livelihood program dito sa ating lungsod ng Baguio. Galing naman kay 1-0 Havilans Captain Kong. Good news data. Eksakto this coming next school by August grade 5 di anak ko. Huston, sakbay siguro nga grade 7 at Daraitan School for Arts. Tapno, diretso enroll ti anak ko. Ngayon, ti hilig na drawing and painting. Ayun, okay yun. Kasi ang dami nating magagaling na bata na marunong mag-drawing, mag-painting. Kailangan maging talagang interesado. Palagay ko next year ma-approve na ito bilang batas Okay. And we have already got the approval also of the Department of Education, both dito sa region at saka sa national. No. Kaya 3-1 naman, gandang umaga po. Pwede po ba pagdating sa pag-register sa bakuna ay automatic na pag nilagay ang trabaho? Ang dami kasi nalilito sa priority. Salamat po. Merong priority yan. A1, A2, A3, A4, A5. So, merong mga listahan dyan. I do not know kung yung sa listahan na yan, wala yung
classification ng employment ng ating mga yung nag-text sa atin. O kailangan nandun yun para ma-organize. Although kung hindi ka wala kang classification doon, you bring this up to, pwede silang pumunta sa office natin o kaya Okay. tumawag sa office natin para matulungan natin sila kung paano sila makaklassify doon. Kung wala sila doon sa 1 to 5 Oo. na classification. Meron naman dyan kasi everything is Palagay ko comprehended naman there. sa 1 to 5 meron. I'm sure. Meron kang Kung, magiging kwan doon? Ano ba tawag dito? meron kang Kasali. category. May category kang Yes, sir. babagsakan. Kung wala naman, yung nga sabi ko, pwedeng dumulog sa opisina natin o kaya sa office ng ating mayor para ano natin o kaya sa City Health Department pwedeng ma-identify kung saan siya pwedeng i-classify. Eto, galing naman kay 93. Ask ko man ni Congressman no dati available nga baking, ijay test da. God bless po. Meron, di ba? Na-publish natin yan Merong bread and pastry, kasama yun. Kasama. Kasama yun, baking yun. Kay 142 naman, good day Congressman and Cap. Kailan naman kayo pwede magsimula yung nabanggit ninyong sport and art school? Well, ako, ang tansya ko rito, after this school year, itong 2021, 2022, baka 2022, 2023, pwede na magsimula yan. Okay. Ang importante, ma-approve ito before the end of this year so that we can prepare for the school year 2022-2023. Ayan. At galing kay 40 naman, dito'y Brookside Cup, the Community Pantry, and St. Joseph Navy Base. Patatas kuma, di may pantry. Nga mabalin nga pa sponsor kuma kasi bagsak presyo tata kat idi rumor expenses. Kathaan nga rumor expenses tinagmula piman ko na. Anong ibig sabihin nun? Nagpapa-sponsor pala sa Hindi, inyo. yung expenses, ano yan? Meron ba silang gastos doon? Hindi ba donation yung pantry na... Hindi, yun daw patatas ngayon, bagsak presyo. Ako may tanim akong patatas doon sa ano ko So, yung mga expenses ng ating mga farmers ay kulang pa sa kanilang mga... gastos, yung ibig sabihin, yung kinikita nila. Yung kinikita nila. Oo. Ngayon, dahil bagsak ang presyo ng patatas, baka pwede daw na... Magkano kaya per kilo ngayon ng patatas? Kayo ang bibili ng patatas para maipantry nila. Ewan ko lang, sir, kung magkano. Okay. Well, titingnan natin yung suggestion nila kung saan natin mabibili yung patatas na yan. Malapit sa, ano namin yan yung school namin, yung Navy Base kanya. Malapit sa inyo, sir. Malapit sa amin. Navy Base at saka... Brookside. Brookside ba yun? Yung kay Kapitan Doligas yan. Brookside. Saka si Kapitan, ano ba yan? Sa Navy Base. Miss ko na yung ano. Pero si Captain Doligas sa Brookside. Okay. Ito naman kay 36, kung magkano po bayad sa triad pag antigen test, pag turista? I think between 350 to 500 yata yung turista Yung turista. I think mga taga Baguio, I think it's lower. Ito naman si Josie Angel, nanonood naman sa atin. Maraming salamat, Josie. Ang katanungan niya, sir, kung anong month po ang election? Yung election. May 2022. Next year. Next year yun. Ang specific date niyan is, let me get my calendar here. Ang next election will be, ano ba yun? So, lumalabas 9 months. 8 months after the filing. Ay 9 months na lang pala, election na. May 9 ang election. May 9 ang election. Okay. Ang filing will be on October 1 to 8. Tapos, ang campaign of the national candidates will be 90 days before May 9. So, ibig sabihin, magsisimula siguro Mga ng February. February siguro yan. Kasi February. 90 days before May 9 Doon sa mga tatakbo sa national. National, mga senador, vice president, president, Party list. saka yung mga party list. Yung mga local naman, congressman, vice mayor, vice mayor, Governor. councilors, governors, at saka vice governors and mga board members,
45 days before Election. election. So, yun yung requirement. 90 days ang campaign for those running for national positions and 45 days for those running for local positions. Okay. At eto galing kay 36. Hindi pala kay 40, nabasa na pala yung 36. Mulak dito ikap, kaya mabaling na pag-usapan dyan may pantry ko ma. Please save my number for further details. Paki-text po ako 40 kung inyati full name mo. Ito palang ating texter. Sa kanya pala yung patatas. Tanim niya. Gusto niyang ibenta. Ibenta niya para may pantry. Magaling. Ba't hindi na lang i-donate kaya sa pantry yung kanyang patatas? Magkano ang niya per kilo? Magkano per kilo? At gaano karami yan? Oo, tama. Direct from Mangkayan dyan natin nga may pantry kumakap. Okay, so Mangkayan siya. doon siguro tinanim. Oo nga, ang problema mo dyan, yung cost of freight mo, mas malaki pa dyan eh. Oo nga, no? Oo, magkano kaya ang per kilo niya? Ito, paki-text mo yung buong pangalan at saka siyempre kung magkano yung per kilo. At saka ilang kilo? Ilang kilo yung sinasabi mong patatas. Oo. Galing naman kay 531, salamat po kasi po nung pumunta po kami ay hindi pala kami ang mababakunahan. Kailan po ba pala wait ang text for bakuna schedule? Salamat po. Yes, tama yun. Kailangan mag-register tayo, then they will text us kung kailan tayo magpapabakuna. Actually, ganun ang nangyari sa atin. The first time na nag-input tayo ng ating nag-register tayo, then after several days, we were texted for our first job, no? Tapos yung second naman, ganun din. So, makaka-receive ka ng text kung saan ka, kung ano yung schedule at venue. Yes, at saka kung saan. Oo. Kasi ako, nung nagpabakuna ako ng first, Sinovac ang ginamit sa atin, dyan sa University of Baguio. Ay, doon kayo nagpabakuna? Doon ako nagpabakuna. Tapos yung susunod sa St. Louis University, Sinovac din. Sinovac din. So, tapos na yung dalawang... tapos na yung sa atin. Okay. At galing naman kay Maria Luisa Tornea. Keep safe always po working congressman, sabi ni Maria Luisa. Thank you. Thank you very much, Maria, sa iyong text. Thank you for the support and the prayer. Thank you. Yon. Ang ating oras, alas 12 yung punto na. Sa lahat po ng naglalans ngayon, happy lance po. Congressman, baka may mga update pa tayong iba sa mga iba pang mga bills natin. Well, marami pa itong bills natin, but yung mga nabanggit natin, ito yung pinaka-importante as of the last few weeks, at inaasahan natin na ma-approve ito ditong 18 Congress. Yung last na naipasa namin bilang batas ay yung pag-include sa ating curriculum sa college level, yung labor education. Okay. Na naging batas na ito, pinirma na ng Pangulo, and we expect that this will be implemented next school year, no? Gagawa ng implementing rules ang ating CHED at saka yung Department of Labor para ma-carry out na itong ating na-approve na batas. Ito yung inclusion ng labor education sa mga subjects sa tertiary education level. Okay. No? So ito 'yon, inaasahan natin ng ating mga kababayan ay matuto sila pag sila nag-aral ng kanilang karapatan at responsibilidad bilang mga empleyado o manggagawa sa isang kumpanya. No? At the same time, it's also the intent of this law na turuan yung ating mga anak na nagpo-pursue ng college education na magkaroon ng magandang relation sa kanilang mga kapwa empleyado sa kumpanya. So ito 'yon at the President has already signed this into law. Okay. Alas 12 na. Congressman, baka meron ka bang okay na 'yon. Well, we just would like to thank our listeners at saka yung viewers natin dito sa RNG at saka sa Z Radio at yung mga nanonood sa Facebook. Maraming salamat sa inyong pakikinig at patunood.
At sa Sabado po ulit, inaasahan namin na kayo ay magpa-participate through yung text ninyo at pag-comment po sa Facebook tungkol po dito sa mga tinatalakay natin. At kung meron po kayong mga ibang tanong na hindi naman itanong ngayon, pwede po ninyong ipabatid sa amin sa aming opisina. Para hindi na po kayo maghihintay ng Sabado bago nyo i-raise po itong inyong mga concerns o kaya mga suggestions or yung pong mga nangangailangan ng tulong ay pumunta lang po sa ating opisina dyan po sa second floor ng City Government of Baguio. Okay. At yung ating yung tungkol sa patatas, hindi pa niya tinext yung kanyang pangalan. Pakitext yung pangalan para may save natin yung number mo. Ang sabi niya, nasa mga 500 kilos daw ang estimate. Magkano per kilo? Wala rin sinabi kung magkano eh. Paki-text mo yung pangalan mo at saka kung magkano per kilo para may paalam natin kay Congressman. Wag na natin yan siguro yung presyo sa na lang. Tanggapin mo na lang then i-forward mo sa akin yung Yes, sir. yung text. So di-deliver pa yan galing sa Mangkayan. Sa Mangkayan. 500 kilos. Oo. Kung piso 1 kilo, 500 pesos. Yeah, oo. Kasi sobra na lang yan siguro. Kasi, Kung 5 piso 1 kilo, nasa mga 2.5 yan. 2.5. Sige, hintayin natin yung kanyang text at yung telephone number niya at yung pangalan. I-text mo lang sa akin. We don't need to mention it dito sa programa natin. At total, malapit na tayong magtapos. At we will find out how we can help yung ating farmer from Mangkayan. Oo. Okay. Congressman Marco, baka meron ka pang gustong batiin? Well, wala na po. This time, of course, tayo po ay nagpapasalamat sa ating mga tagapakinig at tagapanood. Huwag po kayong magsawa. Babalik po tayo sa Sabado ulit. Binanggit ko nga po kanina, if you have any question or concern or you need help from us, wag na po ninyong intayin itong Sabado. Pwede po nating ipagbigay alam sa amin at yung paghingi po ng tulong, pumunta lang po kayo dun sa opisina natin dyan po sa City Hall. So again po, maraming salamat po. Diyos tiagin na kada kayo amin. Thank you. Okay, maraming salamat Congressman Marco sa oras na inilalaan mo para naman sa ating mga kababayan dito sa ating programang Usapang Kongreso sa Usapang Legal. Sa lahat po ng ating mga texters, sa lahat po ng ating mga nag-comment, sa lahat ng mga nakinig at nanood, maraming salamat po. Hanggang sa susunod na Sabado para sa ating Usapang Kongreso at sa Lunes po yung ating Usapang Legal, kasama din naman natin si Attorney Ed Avila at sa hapon naman kami po ay nagpapamigay naman ng tablet para sa mga deserving na mga estudyante. Okay. So every Monday yan ng 1:00, abangan nyo po yan. Kami po yung magpapamigay ng tablet. Ito naman ay courtesy of Senator Kiko Pangilinan sa pamamagitan naman ni Vic Jimenez. Okay, good. Incorporation dito sa Baguio through kay Vic Jimenez. Sa initiative naman ni Vic Jimenez, ito po, at meron po tayong ipamimigay na mga tablet para sa ating mga estudyante, high school at mga elementary yan. Maraming salamat po muli. Iyaman Japasya, Diyos tiagngina, kadatay amin, apada-pada. May kayong padasen, itinaimas, Ken, Sweet Strawberry Products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Adaiti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, Kenadapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Lateran at Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University, Mabalintay nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay Mrs. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata.
At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at takas na di umatras. Dad, may RoboCaf tayo. Nak, mag-RoboCaf syrup na. RoboCaf! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko. Ma, RoboCaf kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCaf kaagad. Sa ubong may plema, RoboCaf. Matigas na ubo, RoboCaf. Ubong may allergy, RoboCaf. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCaf na. Sa RoboCaf, talo ang ubo. RoboCaf. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCaf ka agad. Arrest the cough with RoboCaf. Mura at masarap na kainan ba ang hanap nyo? Yayain ang barkada at tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Siguradong busog kayo sa mga masasarap na putahe dito. Swak sa bulsa at papatok sa mga panlasa nyo. Meron silang kiniing pesto, pork Mongolian, pork chop, chicken teriyaki, congee at tikman nyo din ang kanilang special pansit batil patong. Kanyao Cafe and Restaurant. Meron din silang iba't ibang klase ng wines tulad ng bugnay wine, mango wine, dragon fruit wine at marami pang iba. Pasya lang sila sa number 120 El de Luzon Building, San Roque, Baguio City. Malapit lamang sila sa Lourdes Grotto. Kanyao Cafe and Restaurant. Pwedeng dine-in, take-out at delivery. Para sa inyong deliveries, text o tawagan 0929-224-5160. Bisitahin din ang kanilang Facebook page. Ano pang hinihintay nyo? Tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Naimas, nalaka, ken nalinis. Kanyao Cafe and Restaurant. Nalaka, nga magatang ba ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampasexy at pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Gusto mo bang maggrocery at mamalengke na walang hassle at stress? Sagot namin yan! Iyaradi mo na yan. Iyaradi. All your needs in one place. Napakadali! I-download na sa Google Play at App Store. Pagkatapos niyan, pwede mo nang simulan ang kakaibang online shopping experience. Meron silang iba't ibang klase ng serbisyo. Laundry, water delivery, medical supplies, transient house, carpentry, plumbing, electrical works, at iba pa. Eto pa! Kung naghahanap ka naman ng masasakyan, meron din silang Bring Me Home drivers at angkas. Para sa inyong katanungan, i-text o tawagan si Mr. June Lardizabal sa 0945-453-9057 at 0968-413-8687. So ano pang hinihintay nyo? Huwag nang magpauli, i-download na ang Yaradi, ang trending online app. Yaradi, ang online grocery at palengke diretso sa bahay nyo. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Yan, kakailan. Maraming salamat po sa lagi niyong pagsuporta naman sa ating programa. Pero eto muna, iba muna ako, Miss Jen. Yung ating panahon ngayon, kung napansin mo, pabago-bago yan. Iniisip ko lang, ano bang sikreto ni Kapitan Peter Wasing? Bakit sobrang aktibo ka? Madali lang yung ating sekreto naman yan, ano? Katulad ng ating Paudiarco Herbal Capsule. Yan yung lagi nating iniinom naman para at least mapanatili natin yung ating magandang kalusugan.
Ito ang inyong kapitan ng bayan, Peter Umawawang Wasing. And this is Miss Janlyn F., your real estate consultant na nagsasabing Sa Pau de Arco Herbal Capsule, kalusugan mo ay garantisado. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin